Hi guys, so this is the last episode of our series tutorial. So maraming salamat sa inyo guys sa pagtutok sa tutorial natin. In this episode, ituturo ko na po sa inyo guys yung Google Analytics. Ano po yung purpose at saka paano ba natin magamit yung Google Analytics? At kailan ba tayo maggamit ng Google Analytics? So, punta tayo sa Google Analytics. Open natin. So, check na lang po sa description guys, sa ilalim, yung link ng Google Trends. Sorry, Google Trends pala guys, hindi Google Analytics. Alright, so Google Trends. Yan na po. So, dito na po tayo guys sa dashboard ng Google Trends. So, ano po yung purpose ng Google Trends? So, yung purpose ng Google Trends guys is about topic. No? So, ano po yung mga sinesearch ng mga viewers natin or yung mga users or mga tao na nagsisearch sa Google. Kung ano po yung mga gusto nila i-search, how to fix, DIY, ano po yung mga trends, Google Trends, no? Ano po yung mga topics. So dito po guys sa Google Trends, makikita natin guys sa three lines, meron diyang explore at saka trending searches at saka your in search. So sa explore guys, pwede po kayo guys makapag customize ng topics na gusto nyo. So example guys, kasi more on computer po ako guys. So example guys, how to fix Windows 10. Yan. So click ko po yan yung how to fix Windows 10. Tsaka meron tayong interest over time dito. Yan po yung mga tao or yung mga users na nagsi-search or nagta-type ng how to fix Windows 10 sa Google. Dito po sa Google. Yan po sa Google. Yan po Google. Dito po sa Google. So pwede mo yan magawa ng content. So yung purpose natin sa Google Trends guys, pwede na po kayo makapag-create ng tamang content kung wala po kayong mga content na i-upload. Alright. So, kung meron po kayong mga content or channel na mga ganyan, so sa tutorial, so pwede po kayo makapag-search dito sa Google Trends. Kasi guys, makikita nyo guys yung topics na kung ilan po yung nagsi-search or ilan po yung interesado, ilan po yung mga users na naghahanap ng mga ganyang topics. So makikita mo po yan dito sa Google Trends. So if we search how to fix Windows 10 dito po sa Google Trends, so pwede ka makapag-compare or pwede ka pa makapag-adjust na dito po worldwide. So worldwide ibig sabihin lahat ng country, or kung gusto ko kung sa Philippines lang pwede rin, or sa United States pwede rin. So sa atin ilagay na natin worldwide na lang guys, para kahit papano makita natin yung mga users from other country na nagsi-search din ng mga ganitong topics. Alright, so pwede ka makapag-adjust ng months, past hour, past 4 hours, past days, o lagay natin past 30 days. Meron ba nag-search nito? Yan po, meron pa rin. So pwede mo yan magawa ng content. Alright, pwede mo yan magawa ng content. So kung gusto mo naman yung mga DIY, how to cook cake, how to mga ganyan, so pwede rin yan, no? So dito po guys, makita natin guys for past 30 days, ito po yung topic na ganito guys, is mayroon si search from past 30 days from interest by region, yan, Ethiopia, Philippines, Myanmar. So yan po, how to fix blue screen. So yung blue screen po yung lumabas guys, kasi guys for the last days guys, meron po ako na-encounter ng mga issue like BSOD or blue screen of death dito po sa guys sa Windows 10. So meron talagang nagsi-search. So plus 50% po yan, nagsi-search po yan ng mga ganyang topics.
Yan po. So, Philippines, United Kingdom, United States. So, yan po. Okay. So, meron na si search guys na ganitong topic. Okay. So, yan po. So, kung gusto nyo naman po mag-search ng mga ibang topics, pwede rin guys makapag-customize ka dito or makapag-modify ng mga bagong topics. So, how to bake cake. Yan. How to. So, worldwide again. For past 30 days, all categories. Yan yung categories guys po rin. Arts, entertainment, beauties like po finance, food and drinks, games, health, hobbies, internet, law and government. Yan po yung all categories. Dito naman po sa web search, pwede ka makapag-check kung gusto mo sa YouTube search, Google Shopping, or news search. So, kung gusto natin sa YouTube search lang, pwede rin. Kung meron ba nagsi-search ng ganitong topics dito sa YouTube, pwede rin. So, how to bake cake. Yan po yung mga country na interested sa ganitong topic. Or yan po yung mga country na nagsi-search ng how to bake cake. So, how to bake carrot cake, how to bake cake without oven, how to bake cake using a Jiko. Yan po. Or Jiko. Yan po yung tatlo na related queries. Pwede mo yan makreate ng content. Gets nyo guys? No? So, pwede na po kayo guys makapag-create ng bagong content gamit yung Google Trends. Okay, so next, dito po sa 3 bars, yung trending search. Pwede po kayo makapag-click ng trending searches. Pwede po kayo makapag-daily search trends, real-time search trends, or check or change countries. Gusto lang natin guys sa Philippines. So ano po yung mga topics or ano po yung mga trending ngayon guys, no? Daily searches or real time search trends. Yan po, for past 24 hours, ano po yung mga sinesearch ng mga tao ngayon, ng mga users or viewers dito po sa Philippines. Yan po, mga Philippines users. So, Metro Manila Skyway Girder Mandulog accident. Yan po. So, yan makikita natin guys yung mga trending na topics ngayon. Yan po. So, kasi nga merong accident kahapon siguro. Ito po yung sa Skyway merong dumagdag, merong na accident doon. Yung sa bridge doon, no? Pwede po kayo makapag-search ng mga topics dito guys. Yan, real time search trends dito sa Philippines. Yan po. One Punch Man Saitama number 8. Real Estate Philippines, Powerball, Caloocan Philippines. Yan po. So pwede po kayo makapag-load more. Sewing machine industry. Yan po. So maraming topics guys. Marami po kayong topics na makukuha dito guys sa Google Trends. Alright. So may natutunan na po kayo guys kung paano natin magamit yung Google Trends. Alright, so Tubebuddy, VidiQ, keyword tool, at saka Google Trends. Okay, so i-check nyo na po guys sa ilalim sa description. Mayroon ako nilagay dyan na link, yung apat na site or tool na ginamit natin sa ating YouTube channel para makuha natin yung views at malagay natin sa YouTube search yung mga videos natin. Magsasuggest siya para maging top 1 at para maging searchable yung mga videos natin at para na rin makakuha ng maraming views sa mga video natin. So sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko guys, this is D.E.C Studio. Maraming salamat sa inyo guys sa pagtutok ng tutorial natin. Dito na po yan sa D.E.C Studio kasi guys yung channel natin guys is to share ideas or knowledge. Okay guys, so sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko guys, mag-subscribe na, and then huwag kalimutan i-like
mag-comment, at huwag kalimutan i-hit yung notification bell para sa mga bagong updates na galing dito po sa D.E.C Studio. So maraming salamat sa inyo guys sa pagtutok ng series video natin about tags, keywords, at paano maging rank 1 yung videos natin dito po sa YouTube search. So maraming salamat. Thank you and God bless.